Hey guys, magandang tanghali na naman sa ating lahat. Ayan, at tayo nagbabalik na naman ulit. At ayan, nandito tayo na naman nilanding na naman ulit ng ating sasakyang Walis Tingting. At pagkatapos niya tayong inilanding doon sa tuktok ng bundok. Ngayon, nandito naman tayo sa may Subic B. Ayan. Dito na naman niya tayo inilanding mga guys at walang ganang lumanding sa mga syudad yung ating Walis Tingting mga guys, no? Ayan, at bago pala yung video natin, shoutout pala kay Sir Leo Digario Versusa na laging updated dito sa ating mga bagong videos. Ayan. At shoutout sa iyo Sir Leo Digario Versusa. At kay Jess 619. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan. At sa lahat ng mga kababayan nating OFW na nandyan sa US. Shoutout sa inyong lahat dyan. At lagi kayong mag-iingat. At salamat sa mga sponsor dito sa maliit nating channel. At mabuhay kayo. Sumasaludo ako sa inyo. At nagpapasalamat. Sana patuloy lang sa suporta. Ayan. At ngayon guys, nandito tayo ngayon sa may Subic. Ayan. Ito yung kalsada ng Subic mga guys, no, napakaluwang. 1, 2, 3, 4, 5 lane. Yan, no. 5 lane to ito mga guys, no. 1, 2, 3, 4, 5. 5 linya yan guys ng daanan ng yung kalsada nila dito. At dito tayo guys, no, dinala ng ating Walis Tingting. Ayan, nandito. May dito Pangasinan, kababayan natin. Sir, magandang hapon. Ay, magandang hapon, sir. Anong lugar pala to, sir? Argonaut Highway, SBMA, SBMA. Buton area. Buton area. So, yan sir, kasi tinanong ko sa inyo kasi hindi ko alam kung bakit ako dinala ng Walis Tingting ko dito. Hindi ko alam tong lugar na to. Sir, ano pa pangalan niya, sir? Jimmy, Sir Jimmy Gabortan. Gabertan. Ayan. Taga saan po, sir? Taga-alaw nyo ako, pero asawa ko San Carlos. La Union, pero yung asawa mo, San Carlos. Pero saan ka tumutuloy dito, sir? Sa Subic? Sa Bayuan, Lawas, sa Olongapo. Olongapo. Ayan, sir. At ayan mga guys, no, si sir, taga Union pala siya, yung asawa niya. Kababayan nating taga Pangasinan. Ayan, sir. Sir, pwede ako pumasok dito, sir, magpahinga? Kasi Medyo may mga unit niya, kakakabenta na. sige. Pasyal-pasyal ako dito sa loob, sir, no? Ayan, sir, maraming salamat, sir. So, ayan na guys, no? Pasok na dito sa loob. Pagkatapos ng mga guys, dinala tayo dun sa puro kakahuyan ng ating Walis Tingting. Ayan, at dito na naman niya tayo dinala sa mga puro sasakyan tsaka heavy equipments, no? Nagluloko na talaga tong Walis Tingting natin mga guys. At gusto ko sanang yung ilalapag niya tayo doon sa US. Doon sa bahay ni Sir Leo Digario, di kaya kay Sir Johnson 619. At mamamas ko tayo doon mga guys, no? Joke lang. Sana doon tayo dalhin ng ating Walis Tingting mga guys. Sa US. Di ba? Speaking dollar tayo mga guys doon. So dito guys,
Dito lahat ng mga equipments. Ayan o, ang lalaki. Ayan, lalaki mga guys. At tara, pasyal-pasyal lang tayo dito mga guys dahil wala na tayong magagawa kasi dito na tayo nilapag ng ating walis tingting. Kaya explore na lang natin tong lugar na to guys. Para walang masabi yung walis tingting natin. At ayan na guys, dito na tayo banda sa may gitna. Napakadami mga guys, oh. Napakadaming mga heavy equipments mga guys, no? So, ayan mga guys, no, ito mga heavy equipments. So, ganun lang mga guys. At lakad-lakad lang tayo dito. Ayan. Ayan, nanonood pala yung mga kaibigan nating vlogger din. Si Security Nature Lover. Tsaka si Isa Rugman. Shoutout sa inyo. Ayan. Buti pa kayo at nasa syudad kayo dinadala palagi. Ako hindi. Minsan nagkakamali yung yung walis tingting ko. At kung saan saan ako dinadala, mga guys. Pero wala na akong magawa kaya ayan. Explore na lang natin kung saan tayo dadalhin. Ito pala yung yard na to mga guys, kay ano pala to, kay Jaffil. Dito lang to sa BME. So, yan sa likod diyan dagat na yan. Sir, ano yung sa likod na yan, sir? Dagat na yan, sir? Ay, dagat na? Ah, yan, dagat na daw yung nandyan. Okay guys, ayan. At sa lahat ng mga gustong bumili ng mga equipment, truck, ayan, dito lang sa Jaffil. Jaffil. Ito yung dalawang guys, no, yung nila dito na may Subic.
napakalinis. Ayan, at magpapaalam na tayo mga guys, no? Dahil si sir yung bantay dito. Ayan, no? Pag nagawi ka dito sa may Jaffil, sa may Subic, ayan, si sir ang hanapin nyo. Ayan, mabait to. Sir, maraming salamat sir na pinayagan mo kong umikot doon sa loob. Ayan, at dito na nila ng testing ko. Kaya in-explore ko na ikot para sulit, walang masabi yung wall-sting. Sir, maraming salamat ha. Merry Christmas. Ay, maganda. Merry Christmas sa lahat ng mga nasa place na ating bayan. Baka na. So, okay. Tayo magpapana rin. Magpapana muna. Ayan. At hanggang dito lang yung video na naman ulit. At maraming salamat sa mga suporta dito sa ating channel. Ayan, yung mga hindi pa nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo para masupport itong maliit na channel. Ayan, at sa sponsor ko pala, no? Maraming salamat. Yung sponsor sa ating, ano, napaka-galanti. Ayan, yung nag-natin ng short. Ayan. At sa mga para tayo makapag-vlog araw. Ayan. So, ayan. At maraming salamat kay Papi Petals. Napakagalanti niyan, taong yan, ano. At nag-sponsor pa ng shorts natin mga guys, no. Ayan. Mabuhay ka Papi Petals. Ayan, sundan nyo lang yung mga guys, mga videos natin na mayroon na tayong videos kay diyan, Papi Petals. Tingnan nyo. At 10 years yung gagamitin yung t-shirt na binibenta ni Papi Petals. Hindi pa kupas mga guys, no. Kulay white, hindi pa kupas, 10 years. So, ayan, ganyan katiba yung Papi Petals na yan. Ayan. At mabuhay ka Papi Petals.